Hello mga ka-DIY. Para sa pagsiset up ng DIY off-grid solar power natin, may 5 components tayong kakailanganin. Una, solar panel para mag-generate ng power. Pangalawa, charge controller para i-charge yung battery. Battery para i-store ang energy. Inverter para i-convert ang ating DC to AC power. At maraming tanong. Sa simula ng ating off-grid setup, dumako na tayo sa part 1, ang assess your situation. Assessing your situation, dito ay aalamin natin unang-una ilan ba ang ating power consumption. Dito magbabase ang size ng ating solar setup. Masukat ang ating power consumption, kakailanganin natin ang wattmeter. May dalawang function ng wattmeter. Una, power consumption at a given moment. Example nito ay electric fan or television. Bale, mame-measure natin yung power consumption nila at the moment na sinaksak natin sila kasi tuloy-tuloy yung power consumption nila habang buhay. Dalawang function naman ni wattmeter natin is power consumption over time. So may mga devices kasi na nabubuhay at namamatay, hindi siya tuloy-tuloy gumagana katulad for example ng ref. Once buhay kasi siya, hindi siya all throughout buhay. Kapag malamig na siya, automatic namamatay or nabubuhay siya. So kailangan natin i-measure yung consumption niya over time. So over time, isang araw or 24 hours. So yan yung part 1, assess your situation. So isample ko yung sa bahay namin. Ito yung video. So, simulan natin sa laptop. Ayan guys. Yan yung typical consumption ng laptop namin. Kapag naka full load siya at ginagamit, naglaro siya from 40 to 54 watts. Yung typical consumption ng laptop natin. Ayan o. Ayan. Bakit kami may laptop? Kasi online teacher yung misis ko. So kung gusto nyong malaman kung paano maging online teacher, comment down below. Naman sa DC fan namin, ayan, nakikita nyo, naglalaro siya sa 17 to 18 watts. Ayan o, DC fan. So DC fan yan kasi may gamit akong adapter. Pero tuturuan ko rin kayo kung paano gumawa niyan. Pero ngayon, ayan, yan yung consumption niya. So typical 17.5 watts. Yan, lagi ding buhay yan, maghapon, magdamag. Naman sa ating router, ayan, naglalaro siya sa 6.5 to 6.6 watts. So, mahina lang yung consumption ng router natin. Ayan. Ayan. Nakikita nyo ba yan? Click nyo lang yung I button sa taas para malaman nyo kung ano yan. DIY UPS yan, kung paano ginawa ni DIY Pinoy. Ayan guys, may isa pa tayong kasama sa consumption kaso hindi na natin i-measure gamit yung wattmeter kasi alam ko naman na 9 watts yan. So, nakita nyo yung mga appliances namin na iraran sa bahay kung sakaling gagawin kong solar. So, ito yon, laptop 52 watts times 8 hours kasi 8 hours siya ginagamit. So, 516 watt hours. DC fan 17.5 watts times 24 hours kasi 24 hours siyang buhay. Router namin 6.6 watts times 24 hours at yung LED light 9 watts times 16 hours. So kapag tinotal natin lahat yan, yan yung daily power consumption namin na total natin is 1,138.4 watt hours. So ito yung unang-una natin kailangang malaman. Ano yung daily power consumption natin? So, part 2 na tayo, sizing your inverter. Inverter, ito yung ginagamit natin pang convert ng DC to AC. Kasi ang gamit natin na power sa bahay is AC, yung 220 volts. Ang output naman natin sa solar is either 12 volts or 24 volt system. So, i-convert pa natin DC, tapos i-convert pa natin yun sa 220 volts AC gamit ang inverter. So may 2 types, ito yung isa, yung toroidal inverter, tsaka ito naman yung normal na inverter na ginagamit sa mga electronic device like TV, charger, ayan, 1000 watt. Yan, ito yung mga, paano natin siya masasize, yung tamang inverter na gagamitin. So for example, meron tayong electric fan, laptop,
at TV. So, i-compute natin yung power consumption nila at the same time. So, yung electric fan natin na AC fan, 60 watts yan, laptop 50 watts, tsaka yung 55 watts na TV. So, kung ito total natin yan, 165 watts. So, yun yung simultaneous power na ginagamit. So, kung meron tayo nitong 1000 watt na inverter, kayang-kaya niya kasi 165 watts lang naman to compared mo sa 1000 watts. So kahit 500 watts gagana yung 100. Kaya yung 165 kahit 500 watts lang. So compared naman natin kung mas malaking appliances like rice cooker tsaka washing machine. So yan kasi yung rice cooker na to nasa 500 watts yung consumption niya. So basta sinaksak mo yan at buhay 500 watts. Washing machine kung ginagamit mo 550 watts. Pag tinotal natin yan 1050 watts. So hindi na to gagana, hindi pwede. Ang best gamitin is ito kasi ito 2000 watt inverter tapos toroidal pa siya. So advisable to gamitin sa mga motorized devices katulad ng washing machine. Dako naman tayo sa part 3, sizing your solar panel. So recap, alam na natin yung daily power consumption natin, alam na natin kung anong size ng inverter. Part 3, sizing your solar panel. So sizing your solar panel, ma-introduce tayo sa term na sun hours. So sun hours, ito yung effective number of hours na mapapakinabangan natin yung araw. So sa Philippines, naglalaro tayo sa 4.5 to 5.5 sun hours. So kung sa Metro Manila ka siguro 5 sun hours. So maganda kasing malaman natin yung sun hours para meron tayong basis ng calculation ng ideal output ng solar panel natin. Sabihin natin meron tayong 100 watt solar panel. So kung sa Metro Manila 5 hours or 5 sun hours, so kung ito total natin yun, yung possible output ng 100 watt solar panel mo is 500 watt hours kasi ita times 5 mo yun. Yun na yung effective na output niya maghapon. 5 sun hours. So 500 watt hours yung output ideally ng 100 watt solar panel mo. Eh kung naalala nyo yung daily need natin is 1138.4 watt hours. So yung isang 100 watt solar panel hindi sasapat. Dagdagan natin, gawin natin 3, so 300 watt times 5, so 1,500 watt hours. So yung 1138 kaya na i-supply ng ating solar panel. So in sizing your solar panel, magbe-base tayo lagi sa load or sa daily need na kailangan natin. Dapat sobra siya or mas mataas or higit pa. Okay? Ay, sa sizing your solar panel nga pala, na-introduce sa atin yung rule number 1. You can only spend what you make. So, kung ano lang yung na-produce ng solar panel mo, yun lang yung pwede mong gamitin. Wala ka nang pwedeng extra. Unlike kung naka-Meralco ka, gamit ka lang ng gamit ng kuryente, diba? Dito, you can only spend what you make. Kung nakapag-produce ka ng 1,000 lang, so kulang, yun lang yung pwede mong mapagana. Magbawas ka ng gagamitin mong appliances sa araw na yun kung mahina yung power production mo. Part 4 naman tayo, sizing your battery bank. So dito may ma-introduce tayong mga bagong rules. Rule number 2 at rule number 3. Sa rule number 2, you can save so much. So kung ano lang yung kaya ng battery mo, yun lang yung kaya mong i-save. Rule number 3, you can never spend all that you save. So, mamaya, i-discuss pa natin yan further. So, may 2 types ng battery sa market. So, una, yung deep cycle battery, katulad nito. Example natin, 200 amp hour battery, 12 volts. Yan. Pangalawang example is car battery. Ayan, Motolite. Ang ginagamit natin sa solar is deep cycle battery. Hindi natin ginagamit yung car battery. Technically gagana siya pero hindi natin siya ginagamit. Bakit? Kasi ang purpose or design ng battery na to is to produce massive energy at a short time
and charge slowly. So, di ba pag nag-i-start ng engine, sa una ka lang naman nag-i-start ang ginagamit mo sa pag-start ng engine is starter. Yung starter is na-connect sa car battery. Tapos nag-charge siya slowly habang ginagamit mo yung sasakyan. Unlike sa deep cycle battery, ang purpose niya is lower amount of energy over longer time, charge quickly. Kasi kapag gagamitin mo na siya sa setup natin sa bahay, syempre 'di ba hindi naman isang bugso yung konsumo mo ng kuryente. Ang purpose natin is magamit siya ng matagal, tapos mabilis natin ma-charge. So, kung makakatipid ka sa paggamit ng car battery, kasi gagana naman yung solar panel natin, kaso madaling masisira. So, ganun din, sayang yung pera. Mas okay na gumamit ka ng deep cycle battery. Or may ibang type pa, yung lithium, mas mahal yon pero mas magandang klase kasi mas madaming cycles or mas matagal mo siya magagamit compared sa seed lead acid katulad nito. O, sizing your battery bank. Halimbawa, kung naalala nyo yung daily need natin na power consumption natin daily na 1,138 watt hours, dyan tayo magdedepende rin ng battery bank natin parang sa pagdedetermine natin ng solar panel. So, 1,138.4 watt hours divide natin ng 12 volts kasi 12 volts yung battery natin. Kung 24 volts yung gagamitin nyo, pwede rin. Pero sa example natin is 12 volts, so gamitin natin yung 12 volts. 1,138.4 watt hours divided by 12 volts is equal to 94.4 amp hour. So, naging amp hour na siya. Kasi yung watt hour is na-produce natin yung watt, voltage times ampere. So, watts yun. Since andito yung voltage, so ang matitira na lang, cancel out yung voltage, amp hour na lang yung matitira. So, 94.4 amp hour or 100 amp hour na lang para mas madali. Kasi wala ka namang mabibiling 94.9 amp hour 100 amp hour tayo. So, kung naalala nyo yung rule number 3, you can never spend all that you save. Kasi sa ganitong battery, ini-encourage na wag nating i-discharge below 50%. Bakit? Kasi yung lead acid, kapag dini-discharge natin siya ng below 50%, mas bumibilis yung buhay, kumukonti na lang yung cycle. Kaya yung iba, kapag sinasagad nilang ginagamit yung battery, mabilis na mamatay yung battery nila. Sa halip na mapahaba nila yung buhay, nagiging saglit na lang. So kung meron tayong 100 amp hour, ang kailangan natin is 1,138 watt hours, hindi natin mapupuli gamit yung 100 hour, times 2 natin siya para ma-meet natin yung requirements natin na 1,138 watt hours. So usable power natin is 200 amp hour times 12 volts is 2,400 watt hours. 50% lang yung pwede natin gamitin, divided by 2 is 1,200 watt hours. So, ayun, na-meet na natin yung requirement natin na 1,138. Kaya nung battery natin yung power consumption natin daily. So, part 5, wiring your solar panel. Rule number 4, na-introduce na new rule ulit, solar panel to battery should be as close as possible. Bakit? Kasi merong tinatawag na wire resistance. So, sa wire resistance, nagkakaroon ng voltage drop. So, the longer the wire run, the more energy is wasted due to resistance. Mas mahabang wire, mas malayo yung wire, nagkakaroon tayo ng voltage drop kasi may resistance yung wire. Hindi naman siya 100% conductor Meron din siyang internal resistance. So, yon nagiging voltage drop yon habang humahaba yung wire. So, may dalawang way para i-wire yung solar panel natin. Parallel. So, for example, we have 100 watt solar panel. Tapos, pansinin nyo yung voltage at Pmax, 18.55. Current at Pmax, IMP, 5.36 amp. So, pag pinag-multiply nyo yan, 94.43 watts or 100 watts. So, example natin is tatlo nitong 100 watt. If i-parallel natin siya, ang mangyayari is
Sa parallel, yung current yung nagsasum. So, pansinin nyo, 18.55 yung voltage, the same lang. Times yung current, naging 16.08 amp sa halip na 5.36. So, pag minultiply natin to, 298.3 watts. So, yung current natin yung nag-a-add. Second way is series. So, kung tatlong 100 watts ulit yung isi-series naman natin, ang mangyayari naman, yung voltage natin yung mag-a-add. So, 18.55 plus 18.55 plus 18.55 is 55.65 volts times 5.36 amp yung current natin na same lang. So, 298.3 watts. So, regardless kung parallel or series, same lang naman yung output natin na 300 watts. So, tingnan natin in illustration. Ito yung sample drawing, sample image natin. So, kung parallel yung connection natin, ayan, itong nasa kaliwa. Meron tayong single positive tsaka single negative line, tapos doon nakakonect lahat ng positive tsaka lahat ng negative nung kada isang solar panel. So, sa series naman, may isang wirean, tapos yung positive ni solar panel 1 connected sa negative ni solar panel 2, tapos yung positive ni solar panel 2 papunta sa negative ni solar panel 3, tapos positive. Yun. Bakit nga ba tayo mamimili kung parallel or series? So, kung naalala nyo ulit yung sa rule number 4, solar panel to battery should be as close as possible kasi meron tayong voltage drop. So, i-calculate natin yung voltage drop na yon. For example, halimbawa, meron tayong distance from solar panel going to battery na 10 meters. Yung cable size natin is 12 AWG or 12 gauge. Kung gusto nyong mas in-depth pa tayo sa sizing ng wire, comment lang kayo guys para sa next video natin pag-usapan natin yung sa wiring naman. Or sa wire size. Kasi may effect din yan eh. Pero ito, for example lang, sabihin natin same na 12 AWG, tapos same yung distance, 10 meters. Pansinin nyo yung voltage drop natin sa parallel. Equivalent siya sa 9% o yung voltage drop natin na 1.68. So, kung meron tayong 10 runs, may voltage na galing sa solar panel na 18.55, pagdating niya sa charge controller natin or sa battery natin, 16.87 na lang kasi nagkaroon ng voltage drop dahil sa layo ng solar panel natin going to the charge controller or sa battery. Unlike yung sa series, 1% lang yung drop. So, kung naka-series tayo, siyempre naka-series yung panel natin, meron tayong 55.65 volts. Nagkaroon lang tayo ng 1% drop. So, yung na-receive yung voltage na darating dun sa charge controller natin is 55.09. Halos walang nawala. Konting-konti lang. Konting-konti lang. Yung principle na to na sa series, kapag high voltage kasi yung tinatransmit natin, mas nalilis yung voltage drop. Yan din yung ginagamit na principle sa power transmission ng mga power distributor natin like Meralco. Pansinin niyo yung high voltage wire nila, diba gumagamit sila ng transformer para i-convert sa kilovolts yung kuryente, tapos ini-step down lang nila gamit yung transformer kapag papunta na sa bahay. Yun din yung purpose nun kasi sa layo ng tinatransmit nila na power, yung distance, nagkakaroon ng mataas na voltage drop. So, para ma-compensate yung voltage drop na yun, ang ginagawa, dalawa yung option mo is taasan mo yung voltage na itatransmit or taasan mo yung size ng cable ng wire na gagamitin mo. Pero syempre, kung tataasan mo yung size ng wire, mas mataas kasi na wire gauge, mas mahal yun. Tapos mas malayo, mas malaki yung gastos mo. So, i-consider niyo yun pag nagsa-size ng solar panel, ng solar power setup natin is yung distance. Gano'ng kalayo? Ano bang mas magandang gamitin? Parallel ba or series? Kung single panel ka lang naman, syempre, wala naman na to. Kung sobrang liit lang ng setup mo, pang DIY. So, part 6, solar charge controller. Ito, yung purpose niya is to control charging of battery.
basically a sophisticated regulator. Kasi hindi natin pwede rekta ikabit yung solar panel sa battery. Kasi masisira. Yung output kasi ng solar panel natin, kung napansin nyo, hindi naman 12 volts lang mas mataas pa. Kasi nga, para ma-charge nyo yung battery, kailangan mas mataas yung source. So, ang kumokontrol nun yung charge controller. So, may dalawang type ng solar charge controller. Una, yung PWM charge controller or yung pulse width modulation. Ito yung example niya. Ayan, mura lang yan. Ito, nasa 80% efficiency, 12 or 24 volt system, 30 amp, 10 or 20 amp, common na model niyan. Tapos, ang maganda sa kanya, cheap, mura lang. So, may mabibili kanyang 400 pesos. Another type is yung MPPT or Maximum Power Point Tracker. Ito yung example niya, SRNE. So, magandang klase na rin to. Ito, sabi nila, can reach up to 98% efficiency. So, sobrang taas compared mo sa PWM. 12 volts up to 100 volts depending on model, kaya niya. Kaya kapag magsi-series tayo ng panel, hindi natin pwedeng gamitin yung PWM kasi hanggang 24 volts lang tayo. Dapat, pag naka-series ka, ang gagamitin mo na talaga, MPPT na charge controller. Kasi mas mataas yung voltage na kaya niyang i-accept compared sa PWM. Kaso, ang isang drawback lang ng MPPT is not so cheap price. So, mahal siya. Kung ito 400, ito 4,000. So, consider nyo yun sa application nyo kung ano ba yung paggagamitan mo. Kung single panel ka, okay na to. Kung single panel ka, wag ka na magganito, lugi ka. Pero kung multiple panel or mas mataas yung setup mo, mas malaki, ito dapat. Or kung malapit naman, pwede rin naman to. So, yun yun. So, may dalawa tayong type ng charge controller, PWM tsaka MPPT. Solar charge controller, simple efficiency comparison. Sa PWM, ito. So, parallel lang yung pwede natin, for example, na setup. Once pumutok na yung araw, sabihin natin 7 AM, magpuproduce na yung panel natin ng voltage. So, sabihin natin 4 volts kasi kakaputok pa lang yung araw. Hindi pa sikat na sikat. Kung nakaparallel yan, kung naalala nyo, yung voltage, the same lang. The same lang, di ba? So, sa output natin, same lang yung voltage. Although, tumaas yung current. Kaso, kahit tumaas yung current mo, yung voltage mo, 4 volts, hindi mag-i-start mag-charge yung solar charge controller natin na PWM kasi 4 volts pa lang. May minimum requirement yan na voltage para ma-charge yung battery. Compared naman natin sa MPPT na SCC, so pwede tayo naka-series, diba, sa MPPT kasi mas mataas na voltage yung kaya niya i-accept. So, pumutok yung araw, 7 AM, nag-produce ng tigpo 4 volts yung solar panels natin. So, naka-series tayo, anong mangyayari? Mag-a-add yung voltage. So, meron na tayong 12 volts. So, the moment na pumutok yung araw, 7 AM, yung MPPT natin na charge controller, nag-i-start na siya mag-charge ang battery. Compared mo sa PWM, hihintayin niya pa na mag 12 volts or 10 or 11 volts bago mag-start mag-charge yung battery. Unlike yung MPPT natin, basta nagkaroon na siya ng voltage at enough na to meet yung minimum ng controller para mag-charge na sa kagad. So dito, nakikita na po yung comparison natin sa efficiency. Ayan, part 7 na tayo, solar safety. So using fuse, breaker, automatic or manual disconnect, and grounding. So from solar panel going to MPPT solar charge controller, yung output current na ma-measure natin doon kung naka-series tayo is 15.87 amp kung naalala nyo sa series and parallel connection natin. In designing ng fuse or breaker, syempre, dapat mas mataas dyan yung ilalagay natin. Sabihin natin 20 amp fuse or breaker. So, dun sa wire na yon, dapat wala tayong makikita na more than 20 amp kasi ang expected naman natin 15.87 lang. Tama? So, from MPPT SCC natin, from solar charge controller going to battery, so same current din yung pwede natin ma-observe kasi yun lang din naman yung input natin. So, same fuse or breaker yung pwede natin gamitin.
Battery going to inverter, yung sinize natin kanina, yung depende sa appliances na ginagamit mo. Sabihin natin 500 watts. So kung may 500 watts ka na inverter, pwede pala tayo magkabit ng manual disconnect from battery to inverter. Kasi for safety purposes, madali natin madi-disconnect yung connection ng battery to inverter. So yung output current na pwede nating makuha from battery to inverter is 40 amps. So 500 watts divided by 12, 40 amps. So pwede tayong gumamit ng 50 amp fuse or breaker. Kasi dapat mas malaki. So hindi na dapat lumagpas sa 50 kung tutuusin. So based sa mga calculations natin mga ka-DIY, 1 kilowatt solar off-grid setup, yung daily load natin na 1,138 watt hours, tapos ito yung usable battery natin na 12,000 watt hours, tapos yung solar output natin kung meron tayong tatlong 100 watt solar panel, so 300 times 5, 1,500. Ayan. So kung i-compute natin yung total cost nito, roughly nasa 25,000 to 30,000 PHP. So 25 to 30,000 pesos. So ayan. Simpleng setup lang natin to. Kung tatandaan nyo ulit, solar panel, siniris natin to or parallel. So dito pinarallel ko to kasi ang ginamit kong charge controller is PWM. So may fuse going solar panel going to charge controller going to battery, may fuse ulit tayo. Tapos battery going to inverter, meron din tayong mas malaking fuse. Tapos ayun, inverter, doon na natin sasaksak yung AC load natin. So sa ngayon, wala akong ganitong setup. Pero kung magse-setup ako ng para dito sa bahay namin, para magamit ko lahat, kumbaga maging off-grid yung dito sa setup natin sa bahay, ito yung kakailanganin kong budget. Ito yung typical setup na gagawin ko. Pero sa ngayon, ito lang yung meron ako. Meron akong solar backup, battery backup solar. So, meron akong 100 watts Zoshen na solar panel. Tapos, ito yung inverter ko na 12 volts. Tapos, meron akong battery pack dito. Tsaka, 1,000 watt na inverter na meron ako. So, ayan. Ito kasi battery backup lang. So itong solar panel hindi parating nakakabit dito. Kasi itong solar panel ko na to, gamit ko siya sa grid tie setup ko. So pero kapag yung grid tie setup ko kasi wala kaming masyadong load, kinakabit ko yung solar panel dito sa battery backup ko na to. Kaya ayan yung purpose niya. So ito yung specs niya, solar output natin nasa 500 watt hours kasi single na 100 watt times 5. Battery natin is 36 amp hour times 12 volts. So 432 watt hours. Load capacity natin syempre nasa 250 or half nito. So ito yon. Panoorin nyo na lang yung full setup nyan dito sa taas sa link. Kung yung mga tanong ka DIY, just comment down below para masagot natin. So thank you for watching. Please don't forget to like, share, and subscribe.